Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. DJ Magic Man. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Pinaglayo baka upang pagtibayin ang hindi na mabigo. Hawak kamay na kinapitan ng pangakong binuo na kailan may di pa pagpinag sa tuksong mapangbuyo, mapaglaro, subathala. Susubukin mo tatag makasiguro lang na tayong dalawa'y tinadhana. Kakayanin ang lahat, mapatunayan lang pagmamahal ko lagi sa'yo ay tapat. Malayo man ating pagkitan sa ngayon, huwag umiyak sapagkat magkakaya kapag muli yan ang tiyak. Palagi kang inaalala sa mandalhin ng yapak ng aking mga paa. Mananatili ang galak na muli kang makagkalat na tikan. Kasapang susulitin ang kapilugan ng buwan sa aking pagbabalik. Sabay natin dudito nga ng ating kwento ng pag-ibig na ating sinimula. Mga araw at gabi na hindi kita katabi, nakakapanibago di alam kung paano. Ano kung makakayanan na hindi kita kasama, ang distansya natin ay napakalayo. Paano kung makakadayo, kung pakita natin libo-libo na espasyo. Matagal pa nga siguro na luminaw ang malabo, na ikaw ay makasama ka, asa ka kita ang magsabayo. Pero kahit na ganon pa man, makatandaan palagi na andito lang ako. Sa'yo nag-aantay nakaabang, sa muli mo pabalik kahit malayo man. At yung pagitan, ang puputangin kong ipapapakon sa iyo. Iwanan ang gusto na pagmamahal, bumakilometro at wag sa isa't isa sa aking puso ay mananatili. Ayaw naman, mahalin mong tandaan, di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Basta REMIX boys. DJ Magic Man. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best.
the power of Mindanao Beats Club. 1, 2, 3, 4. DMC Net Radio FM. DJ Magic Man exclusive remix. Baby girl, baby. Ang gusto namin $1 king kwata. Baby girl, baby. Ang gusto namin $1 king kwata. DJ Magic Man exclusive remix. Liars usa telefono problem Besto pe balkon Chose besto pitay kung tiyatag florong kamiyon Cheers kanta siya Kukitara na Lakan ni Chashan Musprache ya may sparang Panama Sa Panama May sparang Panama Barache Panama mais bottom Panama. Mais bottom. Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Pinipigit ko na lang ang aking mga mata Sa tuwing ang luha ko'y nagbabadyang tumuluna Paano ba malalabanan ang sakit ditong pusong sabi Sa pag-ibig na rin ang sakihan Ang pagmamahal ko Masakit para sa'kin ang makita kang pabalayo Naibaling mo ba sa iba ang pag-ibig na dating sa'kin Pero yun was pa born to be wild, grew up to be wicked. Talk and bring to live. It's DJ Donoso of Mangas Mix Club. Kung kaya ko bang iwanan mo Mahal ang pag-ibig mo hindi tunay Mahirap bang kailangan kong tuloy itong buhay Hindi ka kasama, mahal na lang po sana Lagi ako, oo mahal kita Walang binigyan Basta NBC Boys, the best, the best, the best. Beauty Kaka, Dramulet Get. DJ Magic Man. Lahat ay ginawa ko para lamang matutunan Buti natin ipiling kahit ang makahirap Pag-iitin ng tali na siya Kampiyon ba? Kahit naman puso na sumpusa Huwag magsalibang at kahit anong magpilit Kung pag-iitin hindi na mabuo Ang pag-ibig na parang ako lang ang nakakaramdam Huwag na tila parang ako lang ang nakakaalam Alam kong darating sa puntong mangiiwan ka rin Yun ang problema ko kung kaya kong tanggapin This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumongousmixclub.listentomyradio.com. Dumongus Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Dumongus Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM. Alas 11, 20 City na sa aga. Okay, kumusta na aton nga pag-imusimo sa aton nga panyaga? Nakadiga mo na. So sa aton ng mga nanay nga paaso-aso pasubong sa ilang mga dapog, no? Para sa ilang mga siyempre mga family members nga magkakaon naman karon. Okay, today is October 31. August 31. 2025, no? Katapusan sa mga adlaw sa September, sa August. Kag siyempre buwas mag-welcome naman kita sa bag-o nga tuig. Sa same nga tuig pero bag-o nga bulan. Okay, sa September, kag bayaan naman naton ang bulan sang tigkiliwi na kadamo sa nagka-problema sa mga bulan. Okay, nga daw sambot sa kwarta kay ang bulan nga August, bulan sang tigkiliwi. Okay, sa mga wala sa imuon sila mo panimalay, no? Nagapamusi-musi sa ilang mga balay. Stay put lang ba kag mag-relax sa aton yung mga exclusive nga mga dance remixes. Sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes Morning Edition. Okay, base may gusto ka mo i-shoutout, may mga celebration sa mga morning, sa mga adlaw. May mga kasal, bunyag, debut, anniversary, or even pagbulagay. No? Kag gusto nyo i-shoutout sa bilang kalibutan. Okay, just drop it in our comment section para malawag naton anytime, no? Okay, sa mga suki naton sa Bilog ng Dumangas, 45 ka mga barangay. Sa atong mga housing, dala nga muni-muni, dala sa may bakay housing. Okay, dala si Franklin Jujo Sambilia. Sa may Block 35, Lot 6, no? Kag of course si Katropang June or si Juno Vasquez. Ang sikat man nga DJ dati sang RCFM 103.5. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Kag sa mga sukim nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, kag bilog nga Panay Island. Okay, bilog nga Kalibutan, bilog nga Pilipinas. Kag sa mga mahilig sa mga remix, no? Mahilig sa mga TikTok. Like sa mga remix maker diri sa Western Visayas, like sa Panay Mix DJs. Okay, sad kayo maaid-aid nga morning sa inyo tanan. Okay, so sa ato nga Facebook Live, arang akon nga gwapo gid man siya, or cute nga estudyante sa may Sapaw Elementary School nga si Rayo Buenaflor. Okay, salamat gid Rayo sa pagtama sa akon nga Facebook Live, no, kapag support. Okay, kag sa mga nag-silent monitor, araman si Sir GP Alihaga Laino sa may Ruas City. Okay, kamusta Sir GP? Okay, dadugan ito ay nakabanding-banding, no? Ay medyo masako ang mga pangabuhi. Masako ang trabaho sa mga bakiro. Okay, at least bisan paano may internet nga makakita-kita man kita bisan paano, no? Okay, so sa mga nag-click sang like sa ako niya Facebook like. Okay, si of course Rayo Buenaflor da sa may sitio na Luuyan, Barangay Sapaw Dumangas. Salamat sa pag-click sang like. Also si Kevin Mariano sa may nalipat ko kung din kang party sang Pilipinas. Si Rosmel Galas Concepcion sa may sa may Barangay Talosa Dumangas. Si Julie Bilyesa sa may Barangay Managit Dumangas. Of course, si Sir GP Alihaga Laino sa may Barangay may Ruas City. Si Jeron Dunlao, ako may estudyante sa may Sapaw Elementary School. Okay, of course, si alaman sa itong Facebook Live, si Rimar James Di Palubos. Doon sa may Dumangas Public Market, no, nga taga Barangay Ermita Dumangas. Okay, good morning, bro, good morning. Okay, peace and morning man sa imo kag sa imo nga family circle. Salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, kapamatigid kami diri sa may Dumangas Public Market. Okay, may woofer ka na nga nakakonect. Okay, sa tanan nga mga mga people down there sa may Dumangas Public Market. Isagid kami ad nga morning sa inyo tanan, no, sa buong Domingo.
So, siyempre kay Domingo, damo ang nagapaninda. Okay, sa mga wala pa nakaingagaw paninda, subong aga, no? So, ang atong public market open asa saga hapon. Okay, pwede ka mo makapaninda. Mula nagaling kay kung ng mga isda ang baklon nyo. So, siyempre, diferensya na ako na hapon, no? Mas manaming nga aga. Okay, sa may Dumangas Public Market ra, no? So, aradra ang pwesto ni Bro Rinar, James Di Palubos, no? Da sa may, di ganin na yun, bro, ang inyong pwesto. So, mga itong isaylo mo, no? Okay, nagabaligya sa mga, mga dry goods. So, of course, mga school supplies. Sa may Dumangas Public Market. Okay, salamat kid bro sa pag-support. Okay, si Pretty Champion C sa may Taiwan. Naraman sa atong Facebook Live. Salamat kid Pretty Champion C. Okay, from Rayo Vinaflor. Sir, pa-shoutout kay Jiron Bertie Subong. Oy, Bertie Subong ni Jiron. Sigurado ka? Basi lagi na good time ako, ha? Okay, check bisa ako ng Facebook kung may notification nga yan ni okay daw wala, no? Basta wala yung public nga birthday. Okay, so kung birthday mo man subong Jiron Dunlao sa may barangay Sapaw sa Parliamentary School. So happy birthday sa imo. Wishing you all the best in your birthday. Okay, good health and more birthdays to come. Okay, from Eros Balayo, ang ato sa may... okay din kagani na nalipat ko. Sa abroad, no? So, sir, good afternoon. Shout out. Adi of Kosobong. Okay, shout out ang bongga-bongga kay Bana Kohir or si Eros Balayo. Okay, sa may barangay Sapaw. Pero ato sa mga sa abroad na. So, okay, just enjoy your day off. Kag siyempre, kung sa mga ba... Okay, lingaw-lingaw. Kanto ka sa mga kalanaan, dra, no? So, banding-banding sa imong mga friends para siyempre nga enjoy ang inyong day off. Okay, from Pretty Champion C, blessed Sunday morning, DJ Cervic nga pogi and to all the Dumangasanons. Okay, so salamat once again kay Pretty Champion C sa may Taiwan. Okay, so nag-donate sa ilang reaction ang dugang, no, si Marico Cristina Yermo sa may Barangay Talusan, Dumangas. Salamat kid Mari sa pag-donate sa ilang reaction. Si, of course, Pretty Champion C sa may Taiwan. Okay, kagsang nag-share sa akin yung Facebook Live. Of course, si Bro Rinar James Di Palubos. Kag si Pretty Champion C, okay? So may kilid lang bro sa may small town lottery. Okay, ari lang di sa kilid ka Rusli Marketing. Madamo gid nga salamat gid bro. Okay, so gusto niyo mag shopping dira sa may Banosan Dumangas, no? Dira sa may kilid lang gid sang small town lottery. Sige pa sa buong loto bro, no? O sige pa ba si Mary Soltay lawagon naton para makabulig-bulig man ta sa nagpatad, no, nga makabalo sang nagwa subong numbers, no? Okay, kag sa iban pa nga gusto patad, diba, si maarang yung swerte sa mga numbers. Okay, kato lang dira sa may pwesto ni Bro Rinar James Di Palubos. Okay, sa kilid sang Rusli Marketing sa Dumangas Public Market. Okay, naman si Sir Tope, si Bro DJX1, no? Si Sir Chris Binabista. Dako namin magkape ba? Okay, ingagaw di bro, ingagaw. Actually, nangapi kami kayo na sa may Barangay Victorias, no? Nalipat ko sa imo magagad, kido kibo time lang to. Okay. Sige, so bro, ingagaw kung malagaw ka niya. Okay, kay from DJ Edward Navarro Di Alio. Morning sir, greetings from C-Power Audio System. Okay, ari kami di subong nagapang limpyo. Shoutout sa kay Kagawad RC Rolinding Lasa. Okay, shoutout na bunga-bunga sa mga crews ang mga DJs ng C-Power Audio System sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Okay, so especially kay DJ Edward Navarro Di Alio. DJ Donoso the pride of Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sigaw, sigaw, smash.
Okay, naman si DJ Alfonso Dilicana sa may barangay or sa may Dumangas, no? Boss, shout out. Pa-shout out sa Dumangas Music Production. Okay, sa mga members ng Dumangas Music Production, shout out ng Bongga Bongga. Tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa darating na iyo. Tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa. Okay, ang nagwa sa Loto, sa Loto, ang first draw, so 33, 36, and 37. Okay, pag-check nyo yung mga resibo kung amo ni nagwa, no? So once again, ang first draw sa Loto, so 33, 36, and 37. Grabe, puro 3 ba? Okay, basi ka mo nagdaog, so hindi kayo malipat magbalato sa amo, no? Share your blessings. Okay, second draw ang Loto. So, 19, 01, and 37. Okay, si 37 kapalaguwa. Okay, once again. So, ang first draw sa Loto, 33, 36, 37. Ang second draw, okay, 19, okay, 01, and 37. Okay, salamat kid, bro, Rinar James Burato Di Palobos. Okay, sa pag-sensing info. Okay, shoutout na ito mga members ng Dumangas Music Production, no? So, nalipat sa mga ngalan, pero may lista ako din, no? Si DJ Adrian Napitana Piad, also si IK Diloso, of course si Alfonso, DJ Alfonso Bison, Dilicana, Remix. Anong remix mo ni sila, no? Si Alfonso Dilicana, si Arnel Arroyo, si DJ Cedric, na member man naman sa may Dumangas Mix Club. Of course, si Adrian, okay, ito na nalawag ko ng ina. Then si Fernan na si DJ Edgar Binafe. Okay, also si DJ Jason Disaka, mga member manamon sa may Dumangas Mix Club kag of course Panay Mix DJs. Okay, GB Remix, GB Cathedralia the Second. GC De La Ogon, si Jib Abo, si John Lloyd Guevara Ausan. Okay, dahil sa may barangay Bakong Dumangas. John Mark Gisto Salvador. Then si okay, si DJ Jonel, si DJ John Taladhay, si Kian Giganto. Okay, si Gizen Junio, si MC Balbina. Of course, si DJ Mike, si Michael Gian Di Mihilio. Okay, kadamo sa mga members ng Dumangas Music Production dahil sa may Dumangas. Okay, posipos lang pero may mga abilidad sa may remix, no? Okay, Michael Gian Di Mihilio, si Narb, okay, baliskad mga alam mo, hindi ko yung chinde. Listo Adriana, si Reggie Dulutan, Richie Gomez. Okay, si T. Ek Gomez, Villavier. Okay, kag si Winsley John. Okay, mayroong medyo Arabic ini on chindi, no? Okay, so okay muna sa mga members ng Dumangas Music Production. Okay, ara man si Maria Lisa Doromal sa mayong ogto Digibek. Okay, mayong ogto madasimo. So happy lunchtime sa tanan. Okay, from Rinar James Brato. Di palubos last na lang, bro. Pa-shoutout sa bilog nga sales agent sang Eagle Raor Corporation. Sa bilog nga province of Iloilo Province ang STL. Okay, once again, shout out sang Bunga Bunga sa Eagle Raor Corporation. Okay, so Iloilo Province STL from Rinar James Burato Di Palobos. Okay, naman si Jason Lacos. Good morning, DJ Beck. Okay, please morning madasimo. Have a nice Sunday morning. Okay, naman si Bulo Tomas Dilicana sa may barangay Tamboy lang Dumangas. Okay, wala ka bro sa buong duty sa may pier. Okay, kung wala, so just enjoy sang hataw-hataw kag okay, so sound trip sa itong exclusive ng mga dance remixes.
Okay, si Jason de la Cruz. So, good morning, DJ Vic, live from Negros Occidental. Okay, so labot kita sa Negros Occidental. Okay, salamat sa pag-support, Jason de la Cruz. Okay, blessed Sunday morning. Kag happy lunchtime. Okay, salamat man kay Rox Kidding Lasa. Good morning sa pag-share sang reaction. Also si Edward Navarro de Alio. Si Bro Tomas Dilicana. Okay, dali sa may bano sa Damangas. Basi gusto niya magigop-igop sang swabing kaldo sang single and double. Kadto lang kamo sa may Busilak restaurant sa may Burger Street sa bano sa Damangas. Kag siyempre, swabing ang mga pagkaon, mga lutong bahay. Open sila kon Domingo, half day sa Domingo. So, pwede pa ka mamakingagaw na pamati. Pigop-pigop sang swabing nga kaldo, basi hangover ka mo. Sampat gid para sa mga hangover. Okay? Ang gwapo nga owner nga si paring Bernard John Mosquida. Kag siya siyempre nga ex-girlfriend nga si Angelia Di Asis Mosquida. Kag sila dua siyempre ka bata nga si Sunshine kag si Abby. Okay, from Bro Tomas Dilicana, good noon, Sir Vic. Late ko permi sa program. Okay, wala ko good problema. Bro Tomas Dilicana, pwede man ni ma-replay anytime. Okay, karon pa ako ma-duty 3 to 11 p.m. Okay, so, wala na, relax, no? Ang aton nga dance party mixes, so may replay sa akong YouTube channel. So, kung malawagan ka mo diri, siyempre, malawagan makamo sa YouTube, no? So, wala sang bayad sa magpatamyaw, no? Wala sang bayad. Dason pa ko manukot. Subong libre lang anay. Pati joke. So, lingaw-lingaw lang kita sa subong nga Domingo. No, kung wala ka muna ka sang importante nga kantuan. Stay put lang sa inyong mga balay kag mag-relax. Kag mag-sound trip. Okay, pag-share sa akong nga Facebook Live para damo man na makita. Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Kampiyon ba? Kaka. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. Okay, once again, so happy Sunday morning kay Julie Beliesa or si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators. Dala sa may barangay. Okay, sa may barangay Managit, Dumangas. Regards sa imo nga family circle, no? So hopefully naga-relax sa mo dala samtang nga sound trip.
Pilipinas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kilos best. Okay, from DJ Alfonso, dili ka na. Boss, pa-request music sang DMP or Dumangas Music Production. Okay, daw wala ko di file DJ Alfonso. So, pakisend ba, bisan isa dua, naka-media fire. Kag mga TikTok lang nga remix Okay, para ma-play naton. Okay, so sorry, daw wala ko di file sang DMP na. Okay, nga ko lang send para ma-play naton anytime. Okay, si Kagawad Rolin Dinglasa. Morning, sir. Daw okay ang backdrop ta. Okay, daw medyo minamat-amat ang backdrop, no? Okay, may gamay pa nga kulang, no? Ang camera medyo pigado pa. Okay, ang iban nga gamit ng camera lang. Pero sige lang, tinguaan nga ma-perfect. Okay, akong galing nga official nga jersey sabong sponsor ni pare ko DJ okay, Rimar Doliete sang C Brothers Audio Classic. Dala sa may barangay Cayos, Dumangas. So, hinablos na siya or hinablos ang Ocean Star Disco Mobile. Okay, okay mo nang ginatagay sa akong dati pag panganak ko sa anak niya. Okay, salamat kay DJ Rimar Doliete, si paring DJ Rimar, sang C Brothers Audio Classic. Okay, kamusta da pare Kagawad Rolin Dinglasa? Musta ito na nga Domingo? Huwag ka nang kalagaw-lagaw? Huwag madayon ang plano takapon kaya nag-ulan, no? Sige lang, so anytime Okay, alas si Sir Topeo nagatamo aman, no? Plano na kita ko na ng plano naton. Pero sa 13 na, so may schedule na kita. I don't know sa 8 kung tuloy ang plano Sir Tope sa 8. Sa September 8 daw may plano ni si Sir Tope. Okay. Okay, pang tamiyo nato na may mga birthday sa buong adlaw, no? So, okay magandang ang labago naton kahit di nakapublic ilang birthday. Sige, happy birthday today to Lisel Ilacarte Pasinag. Also si Elka Dino, si Ronnie J sa Mudyo Abina. Happy birthday mga kay Jack Diniega Aquino. Of course, happy birthday kay parente ko ni si June Dipita nga daw sa abroad sa Subong. Okay, kay Kamral Abiho Jairo. Happy birthday sa imo kay Joseph Litablan. Okay, kay Inchik Guarizo. So, happy birthday man sa imo kay Pia Lambungan. Okay, buwas birthday ni... buwas, tapos na ni Goro kahapon. Kahapon birthday ni DJ William Gonzalez. Sang Panay Mix DJs. No, wala ko kita kahapon yung birthday mo gali. Okay, belated happy birthday sa imo. Brian. Okay, medyo tuyo si Kagawad Rolin, sir, namilasyon sa grupo. Okay, sige lang, mo gina. May mga obligasyon kung kaisa. Hindi pwede nga hindi maobligaran, no? Sa basta gani mga bilasyon. Siyempre mga bululigan. Okay, sige, bawi-bawi lang. Kulang lang ako sa tikwi. Makapantikwi ka karon, mabalik ng imong persa. Itulog-tulog lang gamay karon, Okay, salamat kay Bro Tope sa pag-donate sa reaction. Also kay Roxky Dingla sa good morning. Alas mo ng tamo sa aton. Okay, bati ko. Paldo na siya kagabi. Paldo sa kagabi. Ay, nagdaw kagabi Kagawad. Okay, so
simpo mo na magpa-blow out. Okay, salamat gid sa pag-info Rax kidding last ka Bernie. Wala gid na nung si kagawad nga daog siya gali ko na sa tungit kagabi oh. Okay, may 10,000 na daog niya. Okay, mapatikwi karon si kagawad Rolling Ding Lasa. Okay, so agaron kami ni Rax kidding lasa ka Bernie, no? Para makabanding-banding makita, no? Galing boss may klase. Okay, gamay-gamay lang. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Mark Hinuba, ang akon nga gwapo nga estudyante sa May Sapaw Elementary School, nga subong soltero na, so ara sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamwa. Salamat kay Bro Tomas, dili ka na sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Salamat man kay Kagawad Rolling Ding Lasa sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. This is the mix of DJ Ruel.
boys, I'm back. DJ Boom Boom. Boom Boom.
gabay kag mag-kiay-kiay sa mga remix ni DJ Bongbong Idol. Never hold it more than I do. You're meant to never love you, know it's
St. John. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Sikap, mabait at hindi maarte. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Simple lang, simpleng tulad mo. This is the mix of DJ St. John. Simple lang naman ang gusto kong iparating. Sana'y pakinggan mo itong simpleng awitin. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Sikap, mabait at hindi maarte. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Simple lang, simpleng tulad mo. Simple lang naman ang gusto kong iparating. Sana'y pakinggan mo itong simpleng awitin. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Sikap, mabait at hindi maarte. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Simple lang, simpleng tulad mo. This is the mix of DJ St. John. Power Beats Club. My heart keeps falling in love with you. DJ Boom Boom Remix. Every day my mind keeps telling me, don't fall in love with you so quickly. I've stopped thinking about you, but my heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My
musikang sa'yo'y magpapasaya. Dahil nandito na si DJ. My heart keeps falling, falling in love with falling, falling in love with you. My heart keeps falling, falling in love with you. I wonder why my mind keeps telling me that I will be fine if I wait for you. My mind tells you did love me too, and I wonder why everyone tells me that I will be fine if I wait for you. My friends tells you did love me too. Falling in love with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling, falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling, falling in love with you. Eto na, ang musikang sa'yo'y magpapasaya. Dahil nandito na si DJ. My heart keeps falling, falling in love with you. Falling, falling in love with you. My heart keeps falling, falling in love with you. DJ Boom Boom Remix. Power Beats Club. Power DJ Crossfire.
Okay, time check is 12:42 na sa gabi. Or sa hapon. Hindi gabi. Okay, hopefully ito na nakapanyaga na, no? Kag patunaw-tunaw sa bono. Nadula ko sa makadali kay nagtimo-timo man, no? Okay, sa aton nga Facebook Live para si Franklin Jojo Sambilia. Doon sa may Bakay Housing, sa may Block 35, Lot 6. Tama ba, Franklin? Pinalipat ako po now. Also si Pretty Champion C, si Lodi Villanueva. Okay, still watching our Facebook Live. Okay, salamat kay Lorraine Donoso sa donate sa reaction sa akong Facebook Live. Also kay Jason De La Cruz. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Eagles best. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. Tramole, kid. Okay, sa mga kagrupo nato dira sa may Lawanan Tiki. Okay, sige kay Idol Sharam Daram. All the way from Lawanan Tiki na. So, isagid ka ayad nga hapon sa imo da, no? Kag sa kay Bro Kobikoy, still sa may Lawanan Tiki. Okay, sa may Antiki full sublimation printing shop, no? Team song sa mga nagapanunto. Katilaw nakamotunto or natuntuan. Saint John.